So, yeah. Tapos na tayong maglinis. So, ganun yan dito, day. Every night talaga makalat. Pag kompleto kami kasi dito kami kumakain minsan. Pag may pinapanood kami, lalo na kagabi kasi nanood kami ng FIFA match finale for World Cup. So, kumain kami dito, nanood kami ng TV. Kaya it's very messy pagising. And then, hinahayaan ko na lang yan na maging makalat kasi kinaumagahan. Pagkatapos kong magkape, naglilinis agad ako. Kasi ayoko nang makalat, day. Ayoko na talaga nang makalat. Simula nang nagiging tahin na tayo. My God. So yeah, malinis na. Later na naman yan. Makalat na naman yan. But it's okay. Kasi may anak naman tayong 11 years old. So, yeah. So now, maghihilamos muna tayo. Kasi hindi pa ako nakapaghilamos, day. So, ganito na yung hitsura after. So, this is our homegrown calamansi. Yeah. Nakapagtanim kami ng calamansi dito sa Poland, day. And some of them na ibenta ko na. Charot. Ewan ko, yung iba ang tagal yung iba naman ang tataas na. Pero sabay-sabay namin yan silang tinanim. Nakapagbenta na ako ng mangilan-ngilan nito. Charot. Meron pa rin ako dun sa garden, mga 7. So cool. Good dog. Good boy. No, chodź, idziemy. Spiruj! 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 Lecieć! Spiruj, Dexterku! Woo! Look! Ang ganda ng kamatis natin, day. May hinog na tayo. Wow! It's so pretty! Diba? Ang ganda. Punta na tayo dito sa mga fefeno natin na sa mga fefeno. Yeah. Kumuha natin ng fefeno. Yun. Yung 5 natin. Wow, it's very red. Yung ko yan. Okay. Which one? We will keep that back to the fridge.
Utot. Tama siya dahil. Tamis. Minsan kinakain ko yung buto. Sarap. Yung isang kalahating pakwan, dito sa Pulan nasa mga 250 lang yun. Mga around 10 or 12 kilos na yung ganun kalaki. Sarap. Time check, alas 7. Taas pa kaayo ang adlaw. Taas pa kayong adlaw, day. Ang akong mag-ama, tuwa pa dito, nagbike-bike pa. Ang neighborhood, mengaw kayo.